Okay guys, welcome back to my channel. So, ngayon, papakita ko lang sa inyo kung ano yung mga sanhi or isa sa mga sanhi. Katulad niyan, yung ginagawa natin, pinapakita na kahit i-redondo natin, hindi nag-charge. So, ito yung dahil dyan. Yan, yung rectifier ang papalitan. So, kapag napansin nyo na hindi umiinit, ibig sabihin nun, kailangan nyo ng palitan yan. So, in my case, ito yung sa akin. Motorstar Magnum 250. So, ito, napalitan ko na. Ngayon, pakita ko sa inyo. Ayan. So, nag-charge na siya. Yan lang ang kailangan yung palitan kung napansin nyo na hindi nag-charge yung battery nyo. Ayan, sample. Ayan, redondo lang na redondo hanggang sa magsawa ka. Makikita mo na nag-charge na yung battery mo. So, ganun talagang kahalaga, no? Maraming salamat.